cellphone ko. Cellphone mo sa wallet ko guys, sa pag-gawin ka apple gani. Wala. Uy, di pwede na pang ganyan po. Ha? Nandito kayo mga idol sa ilog Palindigo. Aso, malalim pa ang ilog oh. Hindi kayo ba yan? Buhangin yan. Hindi yung dumadaan doon. Hindi yung sa kahoy, doon sa bit. Sabi ko kaya si mama. Susi ng aming dream house. I'm ready. Ready. Alam ko dyan ano? Hindi ko dyan mamaya. Uy, hindi na kita. Hindi ko na. Halina, doon kasi buhangin oh. Amaya kita doon. Lipot-lipot ka na cute. Maligo kami ng aming pamilya. Tahimik dito sa probinsya mga idol. Kasi yung baon yung pagkapagkain. Nagaraya ang aming baon. Yung tatlong apat na kaniningwit sila oh. Tara mo, Luigi. Tara mo.
Video ako rin yan. Naya mo na pugi. Nalog na. Huli ko muna kami ng aking pamilya dito sa Ilog, Bicol River.